Yan po, pupunta tayo dito kay Darwin dahil bibigyan po natin, ibibigay po natin yung tulong galing po sa ating sponsor. Ito po nadatan namin. Siguro laging puyat, kakaisip, laging pagod yung utak. Kaya ito po siya tulog dito sa sidecar. Gisingin muna natin, baka maibigay natin yung tulong galing sa ating sponsor. Wait. Nagulat pa to. Yan, pasensya ka na ha. Gigisingin ka muna namin. Ha? Puyat. Yun. Ano, kumusta? Mabuti naman po. So, nadatang ka namin tulog dito. Napuyat ka? Kagabi po, uwan na po ako natulog. Masyado mo ba ang iniisip? Sabagay sa kay Papa naman. Aalis na nga po sila mama bukas. Tapos sila Kuya Berto. Mag-isa na lang ko yun. Pero huwag ka magpapatalo sa lungkot na ha. Kasi baka ma-depress ka. Libangin mo lang yung sarili mo. Pwedeng huwag ka muna mag-stay dito. Pumunta ka muna dun sa housing kasi maraming tao dun. Marami ka makakausap. Ano? Sabi po ng pinsan Kung ko. isip ng isip. Sabi po ng pinsan ko. Kung pwede, doon daw kayo matulog kay Lante. Pag mag-isa na lang ako dyan sa bahay. Saan yun? Kuya. Dun sa housing? Kamarlon po. Oo. Ngayon, kumusta ka na? Ito po, buti naman. Anong ginagawa mo simula nung mailibing si Nere? Kung ano ginagawa ko. Gumagawa po ng ng tangkal. Bibili ka ng baboy. Opo, mag-aalaga po sana ako ng baboy. May pang ano ka, may pambili. Meron pa po dito 12,000 po. 12,000? So maganda yan, no? Maganda yung naisip mo. Gamitin mo yung pera. Wala ka nang babayaran? Wala na po. Okay na. Okay na po lahat. Yan, tama yung naisip mo. May pera ka pang tira para hindi magastos, hindi maubos, baka kung saan lang mapunta. Ano mo na, bili mo na ng baboy, maghanap buhay ka, magnegosyo ka. Bukod sa baboy, ano pa yung naisip mong pwedeng pagkakitaan? Wala na po. Yan lang po muna. Baboy lang talaga. Sa bagay malapit sa tubig na. Yung nanay mo, kumusta? Ano, yung biyanan mo? Okay naman po. Aalis na po sila bukas ata. Hapon. Magbabalik na ng Maynila. Siya na lang yung kasama mo din sa inyo? Sa Kuya Berto po to sa Ate Rosmar. Ay, andyan pa rin. Yung may-ari ng pajak nito? Opo, aalis din po bukas. Ayan, basta pag umalis na sila, edi mag-isa ka na lang dyan. Libangin mo yung sarili mo. Huwag mong isipin ang isipin. Although masakit talaga, pero kailangan mo labanan yung lungkot, no? Baka mamaya kung anong maisip mo. Pag wala kang makausap, doon ka sa housing, may motor ka naman, di ba? Ngayon po yung tapos ng 9 days na nobena. 9 days? 9 days pong nobena. Bukas pupunta ko ng sementeryo. Sisindan ko po yung mga kandilang yung kandilang Yung mga pera? Yung mga ginamit po sa simula sa nobena hanggang ngayon sa natapos. Sisindihan ko po lahat. Tapos magtutulod po doon sa sementeryo. Ngayon, sabi mag-ano ka? Narinig ko pupunta ka yata ng Maynila, magtatrabaho ka? Manila? Mm. Hindi ko na po. Mapapabayaan mo yung bahay. Sabi, sino yung nakasabi sa akin? Iniisip ko kasi magtatrabaho po kung mahina pong kung wala pong sa baboy, magtatrabaho na lang po kasi mag-ano ka muna, susubukan mo muna sa baboy na. Susubukan ko muna po. So pag hindi maganda yung kita, saka ka magtatrabaho. Magtatrabaho. Wala naman po. Yan, mag-alaga ka ng baboy. So ito, ilang baboy yung mo, gusto mo bilhin? Ano po dito sa 12,000, dalawa po sana Oo, 4-5 yung isa eh. Sabi po kay friend, 4-5 daw po. Kaya 4-5.
kung bibili ka ng baboy, piliin mo yung ano ha, yung maganda yung klase. Opo. Tulad nung nabili namin kay Ate Magdalena na, magaganda, 2 buwan pa lang, pero 60 kilos na daw yan eh. May ataman ka pong ano. Hindi, yung binigay namin doon sa sangay. Kung kailangan mo ng 3 baboy, dagdagan mo na Kasi po doon sa ginawang tanggal yung ano, 3 baboy. 3 baboy. O kaya, 2 lang para hindi ka masyadong mahirapan, 2 lang yung bilhin mo. Tapos, yung tira, ibili mo ng pang ano, pampakain. Para ano, hindi ka na maghahanap ng pampakain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. Si Ma'am Aloha, nagpadala ng 10,000 para sa'yo to. Yan, so wala. Bahala ka na dito, ano, wala ka nang palang utang na. Wala naman po, idadagdag ko na lang po sa ano, 1, negosyo ng baboy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos yan. Galing kay Ma'am Aloha. Maraming salamat po ulit, Ma'am Aloha. God bless po. Maraming salamat po, Ma'am Aloha. Dito po sa 10,000 pong ano, binigay mo po. Dadagdag ko na lang po to sa pangnegosyo po ng ano, baboy po. Tama. Maraming salamat po. Ano bukod sa pagbaboy, ano po kayang, dagdagan mo kaya ulit ng manok? Hindi naman. Ayaw mo na? Logi. Logi? Ay, Sa bagay. ayun ka. 2 beses kayo nag-try na, pero ano, 2 beses na ito. wala. Logi talaga. Subukan ko naman po yan sa baboy. Gano'n na lang yung gawin mo. 2 baboy, tapos ibili mo ng pampakain yung iba. Para hindi ka naghahagalap ng pampakain. Para hindi mapabayaan, para yung paglaki ng baboy, tuloy-tuloy, hindi nabibitin. Umiiyak ka pa rin sa gabi? Pag minsan po, pag naisip ko siya, Ano yung mga hindi mo makakalimutan kay Nere? yung mga ano po, yung mga tawa niya, tapos yung tumatawag siya sa akin, ano, tinatawag niya ako yung tawagan namin. Hindi ko po makakalimutan yung sa ospital. Yung nangyari sa ospital. Anong sabi ng mama mo sa iyo? Yung binan mo? Yung tulad din po ni sinasabi ng ibang tao na magpakatatag daw. Palagi po ako nandito sa taas kasi pag nandito ako dito ko siya naaalala. Hindi, huwag kang ano. Hindi, ay, ano, hindi pwedeng kalimutan mo siya. Pero hindi pwedeng andito ka lagi. Isipin mo lagi yung ano niyo. Apektado ka niyan. Pag may problema kami, dito kami sabay umiiyak. Alam kong ano, press na press pa yan, pero huwag mong ilugmok yung sarili mo sa kalungkutan. Baka ka pa. Kung nalulungkot ka, maghanap ka ng kausap. Ha? Kasi baka ma-depress ka. Dapat nga hindi ka mag-isa eh. Diba? Dapat lagi kang may kasama. Tulad yan, naalis na yung ano mo, biyanan mo, tapos yung tiyuhin ni, ano, ay kapatid. Naalis na po bukas. Hindi mas lalo ka nang malulungkot niyan kasi wala ka nang nakakausap. Basta huwag mong libangin mo yung sarili mo. Napakabata mo pa. Maraming pang plano ang Diyos para sa'yo. Mahirap yan kung sa mahirap, pero kailangan mo nang tanggapin. Paunti-unti. Sa libangin mo yung sarili mo, huwag kang magpapatalo sa lungkot na. Opo.
Yan, talagang mahirap mawala ng mahal sa buhay. Kaso nga lang, mga pagsubok lang yan. So kailangan nating tanggapin. Kailangan nating baliwalain yung sakit. Ito po. Dahil na po kami nagdagos dumanta. Nyaw-nya ko digdi si Iya po. So umakyat dito yung nanay-nanayan ni Neri. So siya talaga yung nagpalaki. Si Ate Celia. Kumusta po kayo, te? Okay naman. Naman susa kuya kasi naka-recover naman ako. Siyempre tatanggapon ko na siya. Kailangan po. Oo, Wala po tayong magagawa. Wala, talagang wala. Sabi nga kayo daw, kung magpapapekto sa kalungkutan kasi Mm-mm. maapektuhan ka niyan. Yan ang ko sa iya. Kumusta naman po yung nanay niya? Mayo kaming komunikasyon kung ano na sa pag-uli niya duman at saka yung pag-alis niya dito kung kumusta ang pagdating niya doon. Wala po kayo napag-usapan tungkol kay Neri? Wala. Basta ang sabi niya sa ko, Manay, alis na ako. Bahala ka na. Yun lang. Walang iba. Kaya sabi ko, okay, kung saan man siya niya na ano niya duman sa dalawa niyang anak na ang isa adapt niya na bali anak din ng kapatid ko. Anak din ng kapatid niya. Inadapt niya? Pina-adapt ko sa kanya kasi wala din akong trabaho. Kasi baby pa lang yun. Kaya iyon ang anak ko sa kanya. Ngayon may trabaho na rin so adapt na yun at saka yung anak niya may asawa na rin. Di yung adapt niya, sila na lang dalawa ang nasa loob ng bahay nila. Salamat po sa pag-aasikaso kayo. Oh, mayong problema. Mahirap tanggapin. Pero kailangan nyo na pong umuwi. Di pa. Sa pa ko, mga Sabado pa. Sabado pa? Sabado Kailangan pa. pa ni Darwin ng karamay. Karamay. Kasi press na press pa. Sabado pang hali ko digdi pag Lunes 22 may pasok ng May mga klase na. ataman ko. Oo. Yan ang ko. Kaya sabi ko sa kanya, na siya naman tanandyan siya na siya sa pagiligid-ligid. Kaya nga, lagi lang nakabantay Oo, na. sa iya. Naka-abang. Libangin mo sa kaili mo. Isa na sa mga kandila. Ano ito? Pagkain niya. Adobo. Oo. Pupunta kayo ng cemetery ngayon. Sa iya. Magtitira kayo ng kandila doon. Lahat ng mga niya, dadalhin na doon. Opo. Napakabait niyo na yung Siliana. Medyo. Ba't medyo? Medyo. Buti pa kayo. Malaki yung malasakit niyo sa kanila. Lahat sila. Yung aking masasabi, sana pinakahabaan ng buhay pa nila. At para wala munang mawawala. Tama. At walang sakit. Yan ang ko sa kanila. Di baling mahirap, huwag lang may sakit na. Oo. Yan Mahirap ka na, may sakit ka pa. Mahirap na. Anong gusto mo sabihin kay Nanay Celia? Maraming salamat po ma dahil sa simula ng pagsasama namin na asawa ko andyan ka po para palagi sa amin. Mayo kong problema sa Indo. Ang pasalamat ko sa imo, sinakripisyuhan mo siya ng buong buo. Di mo siya pinabayaan hanggang sa kanyang huli. Yan, ko sa imo. At saka masasabi ko sa imo, yung nindong usapan nindong mag-asawa na baboy nga ni o ano man, pagpatuloy mo yun. Para yan na lang ang libangan mo. Parang iyon lang ang nakikita mo na nandyan lang sa tabi mo. Yan ang Pangarap po talaga yan natin ni Neri. Nung Baboy. Nung nabubuhay pa siya. Yan sa kanya. Ba't kanyang gulat? Sige. Sige. At hapon na baka umulan pa. Sige. Sige po. Salamat Sige. Maraming salamat sa Imaroy. Biyahe nindo Naabutan mi si Darwin. Turog. Nagulat po nung ginising.
Salamat.